Ang Cofradia de Nuestra Señora de la Merced ay itinatag para po ipakilala ang mahal na Birhen bilang ina ng awa. Sa istorya po ng Nuestra Señora de la Merced, ang mahal na Birhen ay nagpakita noong 1218, noong mga panahon na ang mga Kristiyano ay binibihag ng mga Moro. So naitatag ang Mercedarian Order para sagipin ang mga Kristiyanong bihag. Wala na tayong mga bihag ngayon, pero maraming nasa bilangguan na siyang isa sa apostolado ng mga Mercedarian Fathers at Sisters. So dito sa aming parokya, naitatag noong 2003 ang krusada para sa bilanggo. Sa kapistahan ng aparisyon ng Mahal na Birhen na August 2 hanggang September 24, ang mga tao ay nagbibigay ng mga magagamit ng mga nasa bilangguan. Itong Cofradia at ang parokya ay nagkaroon ng apostolado sa mga bilangguan na una sa National Bilibid Prison na isa o dalawang beses sa isang taon ang mga parokyanos ay pumupunta doon, dala binigay ng mga tao para sa mga bilanggo. Sa ngayon po, nakatuon ang prison apostolate ng aming parokya sa provincial jail. Mula noong 2003, ito po ay nagpatuloy. Subalit ngayong taon na to, kami po ay nag-focus dito sa provincial jail. Pero nandun pa rin ang connection sa National Bilibid Prison dahil naitatag din doon ang Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced sa mismo maximum compound ng National Bilibid.